Unang-una, doon sa kaibigan kong si Congressman Zarate. Congressman Zarate, nakalimutan mo na ilang taon na yan na may endo. Decades. Nung dumating si Presidente, ang dami na regularize. 100,000. At ang kanyang focus ay matigil yan. Subalit, hindi nangangahulugan na ang panukalang batas na tumitigil niyan na walang exception sa sitwasyon na pwedeng ipatupad yan, magsasara siya ng kanyang mata sa maaaring magiging kahihinatnan ng panig ng business sector. Tandaan po natin na kailangan mo ng negosyo para magkaroon ng trabaho ang mga manggagawa. Kung ipatutupad mo ang present bill na hindi pinirma ni Presidente, magkakaroon ng dislocation yung maliliit na enterprises na hindi pa kayang ipatupad yon. At pag sila nagsarado, o di lalo mong sinira, pinatay, ang pagkakataon na magkaroon ng trabaho ang mga manggagawa. At yung merong trabaho ay mawawalan ng trabaho. So sir, hindi nga siya diversion na kaya pinasara itong PCSO? Evidently,